guys. Lalabas po ako ngayon. Maghahatid ng mga trabador. So isa po sa mga sideline ko ngayon ay nag-service po ako ng mga trabador. So ito na po sila guys. So papunta na kami sa papasukan nila. Ihahatid ko po sila. Okay? So guys, good luck to us. Wala ba tayo nakalimutan? Sino pa ba? Nagpito ka lang si Tito Mel, naka-live eh. Nakala ko siya live na tayo. What? Yeah, we're live. Dali mo siguro na ako si Janine. Ano oras na? 3:30 na? Ako na yung dali dyan kay Janine. Janine. Oras na. Pero ano? Nagpunta kami sa FCI, pinutid ko yung mga nag-apply ng trabaho doon at ngayon ay pauwi na ako, pero ginawa ko muna, dumaan muna ako dito sa munisipyo kasi meron akong service na susunduin bukas sa mga susunod na araw sa Lipa, Batangas. So abangan nyo yun, pabiyahe ako ng Palipa. So sa ngayon galing ako munisipyo, tapos yung pinatutupad ng gobyerno, isa to sa mga dapat ninyong gawin. So sa mga wala pang idea, ituturo ko po sa inyo. Pero bago muna yan, patalastas muna tayo. Guys, ito, paalis na ako. Galing ako ng munisipyo ng Dasma. Mabusisi, hindi ka basta-basta pwedeng tumawid ng halimbawa katulad ng punta ka ng Batangas o pupunta ka ng ibang probinsya. Kailangan na magdaro kang travel pass na i-apply sa sariling munisipyo. So, kayo na wala pang idea tungkol dyan sa dapat yung gawin, tuturo ko din sa inyo. Una, siyempre, bago ka pumunta ng munisipyo, kailangan, kasi marami requirements eh. Kung may susunduin ka, katulad ko, may susunduin ako sa Lipa, at dadaling ko sa General Trias, Cavite, kailangan ko rin ng requirements. Bukod sa kanila, kailangan din nila ng requirements. So, yung sa akin lang muna. So, ano-ano ang mga requirements? Saglit lang ha, tumatawid daw ako ng crossing. At, alam mo naman, siyempre, defensive driving. Okay, tuturo ko rin sa inyo yan. So, paano maging defensive driving? Driver. So, yun. Ang requirements, kapag ikaw ay isang driver, pupunta ka munisipyo, nire-require nila yan, kailangan kumuha ka muna ng certification sa barangay, at yun ang ipagbibigay mo sa munisipyo. Kalakip ang mga sumusunod. Okay, una, barangay certification. Pangalawa, valid ID mo. Pangatlo,
quarantine pass kung meron ka, pero ilalagay na yun sa barangay certification eh. Okay, pang-apat, yung mga requirements ng susunduin mo, kailangan ipapasa sa iyo at ipa-xerox mo o pa-scan o pa-print mo. Yun lahat sila, medical certificate, kailangan. Tapos yung travel pass nila doon, na pwede na sila magbiyahe. Tapos valid ID nila, yun, magkakasama yun. Yun ang isa sa ipapasa sa iyo. At i-attach mo yun sa requirements na attachment ng mga ipapasa ko naman sa munisipyo namin. Then, pagkatapos na ng isa pa, yung ORCR ng yung sasakyan at ORCR, yun lang. So, maproseso siya. Hindi naman ganun ka-proseso, pero kailangan ng requirements kasi yan ang pinatutupad eh. Mahirap bumiyahe nung tatawid ka ng kabilang lugar nang wala kang travel pass. O kasi pag nag-tempohan ka ng checkpoint, nakoto, delikado. Patay tayo dyan, sigurado. Goodbye Philippines yung resensya mo. O, tapos may nilabag ka pa dun sa Gilas 1 ng gobyerno. Okay, so yun guys ha. Ulitin ko yung mga requirements. Pagpunta ng munisipyo, valid ID, barangay certificate, tapos quarantine pass kung meron. Then yung attachment ng kabilang, ng susundin mo sa kabilang probinsya, i-attach mo din sa requirements mo. Lahat yun, kailangan kompleto, medical certificate, travel certificate nila, saka valid ID. Kung ilan man yan. Then, syempre, yung ORCR ng iyong sasakyan. So, yun po mga requirements na kinakailangan ng munisipyo. At hindi pa ganun kabilis din, kasi tatawagan ka pa, lalo na ngayon, hapon na, tatawagan ka pa kung kailan i-release yung travel pass mo. Okay? So, ngayon, pauwi na ako guys. At antayin ko na lang yung tawag ko para bukas. Tapos tatawagan at i-check ko na lang yung susunduin ko sa DIPAN na bakit ang hali para makapagod. So, yun ang mga kailangan guys ha. Kung sino man wala pang idea, dapat alam nyo na yan. Kasi importante yung sundin natin yan. Importante kasi yung inamot ng lockdown doon sa kabilang probinsya. Ibabalik sila sa lugar nila. Kailangan ng mga medical certificate kasi patunay na wala silang sakit. Okay? So, yun guys, yun lang po. At kayo nagka-travel lang pa uwi. So, panoorin nyo na lang muna ang sa bahay. Thank you! Namin alam kung kailan kami po pwedeng bumiyahe. Kaya atis muna at discarte muna tayo sa sarili natin. Diba? Pag hindi mo kasi ginawa to, wala mangyayari. Ilan ang mga pinapakain ko sa bahay. Labing sa kami lahat sa bahay. Kasama na yung airmat ko. Yung anak ko na may asawa. At ang aking ako. Pero yung anak ko, lahat aming sila. Anim sila, plus ako, asawa ko, walo, nanay ko, siyam, tapos yung asawa ng panganay ko, sampo, yung anak pa, kaya laging isang po lang yung lahat. Ang dami na rin kailangan yung bigas na kaka-esasayin. Kaya, kate, nagbuhay ngayon, kailangan natin gawin yan. Okay? Yan, travel po muna tayo. Ito po, pag maliligaw kayo dito sa gas pa rin yan, area travel po yung park sa Kaunan, bagong park po yan na Las Marinas. O yan, nandito hanggang sa pataas, takop yan ang park. Dati talagang pinaganda nilang maigyan eh.
ng Kadiwa, dating Kadiwa, pero ngayon ginawa na nila ng Hypermart. Ginawa ng Hypermart ni ating mayor. Ayan, kamamin. Ito ang lalawigan ng area, papakit ng area. Ito sa kanan, sa kaliwa na mapapunta ng area 1. Dito, mapunta ang area D. Ayan, sa lugar namin. Ayan yung Hyper, oh, sa kaliwa. Hypermarket, Das Marina. Ayan, kaya kung maliligaw kayo dyan, ayan ang isa sa mga pilihan ng mga taga area na mamamayan. So yan mga guys, tinuturo ko kayo para at least medyo libang-libang naman tayo, hindi lang puro sa loob ng bahay, natalabas tayo ng mga. So ginayon yung buhay ngayon guys, GCQ pa yan, a modified GCQ, pero parang normal na, parang hindi ko na marinig na meron pa rin COVID. Pero sabi nila tumataas daw yung cases eh, di ba? Ayan. Ito guys, yung lugar na Area B High School. Ayan, Das Marinas Integrated High School, Area B. Diyan ko ako ng high school. Diyan ako gumraduate. Pero nakapag-aral din po ako ng Sisters of Mary. Isa po ako sa produkto ng Sisters of Mary, Boystown and Boystown. Maganda po yun. Kita nyo sa kaliwa guys, yan po yung papasok na yan. Yan ang papunta ng hospital ng Das Marinas. Yung Dasika na tinatawag. So, libre po yan para sa mga Das Marinas. Libre. Kaya swerte kami dito po dahil matami yung libre dito. Kapag ikaw ay matikbak at botante ka, wala ka na kong gagawin sa kutin, sa kulinarya, sa libingan, umili ka kung gusto mo na mixo o gap. Ayan, dahil libre mo ang kutin dito, basta botante ko. Sa bandang kanan po, yan po yung De La Salle University, Las Marinas. Ayan, ilang sa university ito sa Marinas. So, maliit na lugar, hindi naman mo maliit pala ito. Malaki na yung lugar ng Las Marinas at Malacan, Malacan siya. Marami na po establishment. Kaya mas marami yung gusto ko dito ay manirahan. Una, malayo sa baha. Kahit may bagyo eh, hindi gaano ka-affected. Dahil marahan pong medyo mataas din yung lugar, walang bahaw rin po. Pwede na lang sa mga kanal-kanal na mga barado. So, kung maliligaw kayo dito, meron dito ang intersection. Ito po yung intersection ng Area F. Yan, lahat ng mga taga-Maynila dyan na taga-papasyal dito. Kung sinabi saan yung Area F yan, ito po yan, intersection. Yung isang intersection dito po na basta malapit na looban ng area. So, malapit-lapit na kami yung aking tinitirahan. Actually, matagal na po kami dito sa Das Marinas. Since 1980. Wala pa pong mga bahay dyan. Parang bukid lang siya. Ang ganda ko lang Das Marinas sa pamalaki, pagmamalaki ko yan. Dahil dito na kami lahat, dito na naglaho lahat ng mga kamag-anak natin. Parating gero. Ito po, malapit na kami. Malapit na yung kaming lugar. Pag magunta na pababa na to, dadaanan mo na yung Area D at saka Area C. So guys, pag may panahon ako, ituturo ko sa inyo kung paano ang defensive driving at paano na rin mag-drive para sa sarili mo. Sorry, lakas na lang ng loob ang pag-drive.
may pwedeng matuto ng utak lang ang gamitin mo kahit walang lesson. Pero yung lesson na proper, pero kung gusto mo matuto na, ay sa mga marunong na driver lang na may sakyan, patuloy mo na magali ka matuto. Ayan. So guys, dito, ako'y kakahanan na. Dahil dito may checkpoint kami dito. May trip pa po yung aming mga frontliners dito. Ayan. The front riders of Barangay San Mateo. Ito nyo naman. Busy busy eh! Oh! Ayun, mga kumpare ko, mga front again! Mga kumpare ko. Maling mahigpit pa rin po ang mga frontliners namin dahil ayaw na mapakuha dito ng COVID. So guys, dito sa lugar namin mapasok na dyan kaso may kalaban, hindi tayo makakapasok dahil pinasukan ng kaparal truck, may nagbibigat na kaya yun. Guys, abangan ninyo yung aking mga sa lahat ng mga videos na gagawin ko. Abangan po ninyo. Para ma-ano po ninyo yung mga adventure. Actually, marami akong adventure ngayon na ginawa eh dati. Kaya hindi mo adventure, ano mo pasyal-pasyal na. Ayun o, yung truck ko. Yung maliit na yun. Papasa-pasa yun. Ayun. So guys, watch me while I'm driving. Diba? Hindi alam kung ano nang pinatutupad na bisik yung ngayon, pero kaya na, maluwag na ang ano eh, maluwag na ang tao. Jep! Salpain kita, Jep! Ayan, dito ang parking ko guys, isipin mo kung gaano kaliit lang yan, pero oh! Sumakit yung kilid ko, pero alam ko yan. Ayan, sama ko na yan eh. Diba? Ay, nalaglag. Pre, dito. Diba? Pre! Come on! Thank you, pre! Thank you, pre! Ito po ang parking ko. Diba? Ayoko mag-park sa plaza kasi nakababalasubas yun yung sasakyan eh. Dito hindi. So guys, hanggang dito na lang ang trip ko. Ito na po ang base. Thank you, God bless.